pasya ini, mga kasangkayan, mga kabugtuan, isa yung maglulutuhin. Sinigang kuno nga manok. Pero walay pakita pang sigang. Mapalit pa. Yan na ito. Kaya baga, ako na ano yung gisahon yung manok natin. Para, yung pras di ba pakalagkad. Mapalit kita yung pansigang. Asyat duhay. Okay. Kaya natin ang kamatis. Kaya natin ang kamatis ano. Okay. So ay napakasarap sa sinigang. Kararasan duro rin naman. Tawag naman natin kalderohin. Huwag na naman ang kalderohin eh. Ating trabaho. Ito na, ayan na. Ito nga, panagimita ang ating manok. Ipat kabugos ng paa. Pak! Magkalupad kasi yung pagkaon natin. Ito yung ating mga pakpak at kabugos. Wala kami ni Mrs. Nagduha kami kaya ako. Siyempre, hindi pwede tulong iya sa akon. Pero gapon pwede tulong ako sa iya. Dapat, nagduha kami para patat para may problema. Ito, diba? Bakit ito niya pag naluto? Kaya di pa ito marasa kay Lord pa. Pagka pipirtuhon na natin guti ay basi sibuyas bawang ng kamatis. Kasi kumapot itong rasa dito ng manok. At saka ito, kringera. Okay. Karoon natin ito isa pa. Tapos, ibutahan na natin yung patis. Hindi kita magamit yung patis. Kahamot yun yung patis. Bagan ano. Marag-marag. Bagan, marang ka na. Sama ito yan, ito yung amoy. Uhuhuy karasa. Huwag mo ito. Kahamot. Yung patis. Hinala. So, ito isabuhan na natin. Ito ang kasagad ini. Damo para marasa. Tapos sa pagkaroon natin atin anibong tatakpan. Natin doon. Ito mga ano. Huhuy. Lumutaw na atin ano. Tako. Ipaglutaw. Kaya kita halutaw. Wala kita tagig. Okay. Baka. Wala na. Makalagkad na. Diri pa. Diyan pa. Di pa yan nakalagkad. Joke lang. Yan, kumukulo na, nakaladkad na siya, ayan na, kawawa naman, nakaladkad. Ibig sabihin po ng nakaladkad, kumukulo, hindi po yung nakaladkad na nahila na dala. Yan po yung nakaladkad, yan yung nakulo. Okay, mabuti na yung misis, nakapalat na yun, palat ko yun pang sigang. Ito, mabuti na natin atong pang sigang. Para marasa na atong sinigang, garang. Siya na ito, nakalagkad na yan, duruhan. Duruhan na yan niya pag kinaladkaran, hingkan duruhan na niya pag kinaladkaran. At babaliktaro na, binabaliktad na. Siya ito, upat, nga mga sexy nga paa. Siya ito, papakalad ka rin ito natin, basa maluto itong pang sigang. Pasok. Kaya siya na ini, tuwan niya sobrang kapag kinladkad na yan, nahubasan na. At ang ibubutangan natin utanon nga, kangkong. Yun, pasok. Kangkong, pasok. Pasok ang kangkong, pasok. Yan, ipinasok na ang kangkong. Ang kangkoninis, kunisnis. Kung kunininis, kangkoninisnis. Ayan ang ninis. Ayan. Tapos, ilagay na yan. Tapos, takpan na. Kay basi, magkasaragbot na. Siya na ini, magkakararamay na.
Ang rasa ini, ngawaray mo natin ini sa tilawi, diri sila na tilaw. Marasa na ito, sigurado ito, basta ako nagluto, sa rinira marasa, pero may bisan, diri magtilaw-tilaw. Asya na ito, napadamo yung sabaw, ano daw ini, nilaga, tinula, o ano ito, nilaga na ada ini. Asya ito, oh, takpi na, nga patayan na ang kalayo, yun, pasok, thank you, maraming damong salamat, iyo matan, bye-bye.